mga nagano ra pud na sila no. Alay ni sila. Tour na sila. Nagat na ni ang sa bangka. Kaning isa nanagat. Katong uban nag-tour. Chiding, we're here. Highway ra ba ito na ako gi-park ng sakyanan? Di mo ito maunsaya no? Sakyanan sa highway ra ito na ako gi-park ba? Ay. Tara ha? Oh, init si dito pero kaya naman. Tara tot, nawag na. Palatan minimo ya. Hindi naman may magdugay ya. Gamay ka dali naman kayo. Wow. Bili na lang ng bag din.